dami. Baby Cows. Baby cow. Oo, galing na. Wala na. Because it's already Pwede oh. Baka may isa pang gasoline station doon. Check natin, lagpas natin naman. Hindi pa naman yung pinakasal natin. Ah, mapinis mo. Hindi, bayang ta. Ikaw, Chop. si Chud tulog siguro. Gising. Kasama naman siguro yan eh. Diyan tayo lumabas ng ano, para Ng kape. dito tayo lumabas ng doon tayo pumasok sa mga kumako. Talino ng kasama ko. Carabao. Carabao. Ganda ng house. Carabao. Kubigan pala. Kami, di ba nagkasagas sa station? Wala. Kaya tayo na magsabungan. Balik na naman kami! Bungad lang tayo, ano ba yung bungad na yun? Maraming manok doon. Ay, naligaw eh! Yung St. Joseph, St. Joseph Church. may Hindi ko karatula. alam. Basta may buko na, ayan o. May buko. May manggang walang bunga. Naligaw! Ah! Oh! Lagpas kami na si Earl. Nagpas kami ng secret niya. Tapos papasok. Ay, Wow! Alam ko nasa bungad yun. Oh, sabi ko sa'yo dun sa rock road eh. Oh, balik ako. Balik kami, pumasok. naligaw, naligaw. Balik. Sabi ko ni rock road. Dami kawan tayo. Lumabas tayo, dito tayo lumabas ng We're lost. Di ba may yan, daanan ito na lang Maray, ano, kaliwa ka dyan. Oo. Yan, Sabi ko eh, tatanda ko to eh. kaliwa tayo dyan. Baka lumusot tayo sa akin. Okay, atras pa pre, atras pa. Welo. Oop. Kaliwa tayo dyan. Dun yun. Bumusok tayo sa kanan. Baka sa kanal. Okay. Okay na. Kaliwa tayo. May nakikita kami dalawang kalabaw. Nakita kami kalabaw. Ano ba to? Camping, sa'yo ba to? May magandang bahay. May magandang bahay. Papasok mo namin. Oh, camping, mami! Kasya ba? Oh. Hindi kasya ba? Up. Wala. Na kami. Ayun na. Ayan na yung bahay mo. Bungad nga lang. Ay, Wala na pala yung manok niya rito. Saan ang bahay niya? Ito po. ito. Ah, yung ikaw ba niya yan? Bahay niya. Okay. Saan ba dapat dadaan tayo? Hi, Mimi. Come here. Oh, gusto ko mo get one. Sayat ko. Ayun pa, Mimi, oh. Alala, hinahabol lang ni Mimi. Ay! Ay! Ayun yung pumasok. Kaya dito daw siya sa Mimi. Ay! Ay!
Hawakin mo lang, Mi. Pahawak daw ng Mimi. May mangga, oh. Pero mo, mananok pa sa likod. Mangga, oh. Dami mangga, oh. Ah, yan. Hi! Hawak, Mimi, hawak. Uy! Dali, hawak. Din also. That's Mimi. All Hindi ito mangagat eh. Di man yung mangagat. Si Mimi. Wow! Hawak mo, Pagat Mimi. siya. Ba't payat to, boy? Ha? May Mimi kami sa Bulacan. Bulacan ba ito man, ha? Sagaray. Norzagaray. Hey, Mimi, oh. That's the Mimi. Oh, sige, punta mo si Mimi. Punta mo si Mimi. Dali, let's go tayo kay Mama. Doon tayo kay Lolo. Ay, kay Lola. Ta. Wait lang! Madadapa tayo. Bakit saan babanda yun? Chub, mangga chub, oh. Abot lang. Abot kamay. Hoy! Tira mo. Cow. Na. Ito na nga sa baba. Malapit na sa mga baka. Sabi ng Bibili na ng lupa, oh. Wow. Ay, grabe. Oh, parang may doon tayo. Doon yung dinaanan natin. Mayroon. Pero hindi na nakita kasi nakarangan. Wala na nakita. Ito pa dito ha. Conveyor. Daanan ng bato. Yan ang bato. Diba sa kulay sa Garcia Hernandez ganito na install. Yan dinadaan ng conveyor. So sa atin naman, diretso sa pier. Ay, ito pala kasi ano? Ano pala sa simento?
ganda oh. Agoy, agoy. Parang punta anda pa na yan. Oo. Sweet anda. Kumagaya sa'yo na nagpapalaka sa anda. Si Arla. Agoy. Hi guys. Relax. Bababa. Ganda. Ang dami pang ano, mga lupang pwedeng... Oh, sarap niya panostos na. Abot na ba yun? Pag payat yung ano. May-ari din. May-ari na. Bukid yung pagkakit. Sinagos. Bakit ba ba? Ha? Five. Dami nga naman ang papaya oh. Garden talaga no. Parang bukol na nga. Oh, parang papuntang ano lang manang oh, Carmen. Oh, ganyan din yun oh. Oh. Punta tayo dito na tayo sa Sakara eh. Ikot-ikot eh.